Good morning! Gagawa tayo ngayon ng tinulong manok! Tara! Ayan! At tayo sa likod at tayo ay kukuha ng bunga ng siling fresh! Yeah! Tara! Ayan! Ang ating sili! Siling pang sigang. Ten, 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 ten. Yan. Mahahaba. Kaso parang pawala na siya. Ayan siya. Kuha tayo ng siling pang sigang. Yan. Harvest natin. Haba. Sili. Yan ang siling pang sigang. Dami oh. Ayan, pagsigang natin sa ating tinola manok. Ay, tama na to, 4. Ito yung ating sibuyas. Andyan ang luya. Andyan na rin yung papaya at ang ating magic sarap. Tas, ito yung ating malunggay na Chinese malunggay. Yan. So, sa mga hindi nakakaalam, mayroon po tayong tinatawag na isang pang-variety ng malunggay, ang Chinese malunggay. Mahahaba yan. Mahaba ang kanyang dahon, tapos mas mabilis siya na tanggalin pag hinimay mo isa-isa. Hindi katulad ng malunggay, matagal. Maliit lang yung puno na yun. Parang halaman din lang, kaso nga lang po, ito talaga is yung pinaka-Chinese malunggay po ng iba. So, masarap naman, mas malasa. Medyo matigas-tigas po yung kanyang dahon, pero masarap ilagay yan sa Pangasinan kapag yung gulay namin na buritipor, yung munggo, yan, doon namin yan hinahalo. Kaya sa mga hindi po nakakaalam, yan po yung Chinese malunggay. Ibabatad ko muna siya, huhugasan para matanggal yung kanyang mga alikabok. Hiningilan namin yung puno na yan, pero since may ugat na rin po yung binigay nila, itatanim na rin po namin yan sa bakuran po namin para in case man na gusto nating maggulay, meron tayong panghalo sa mga gulay na gagawin natin. Katulad nga nito na yung malunggay natin na Chinese, ihahalo natin ngayon sa ating tinolang Pangasinan version. So, ipababad ko muna, tapos babalikan natin yan mamaya. Maraming benefits yan yung malunggay na yan. Kaya kapag gusto nyo siyang ihalo sa kung saang gulay, pwede po yan. So, ito yung manok, since frozen po yan, bababad ko muna kasi ito yung natira namin na dapat ilalagay namin siya doon sa may adobo, kaso po nagtira ko para po talaga sa tinola. Yan, babad muna natin siya. Yan, kailangan na natin siyang himayin. Ito na po yun. Hihimayin ko na siya. Yan, isa-isahin natin yan. Pero since hindi siya katulad ng malunggay, mas mabilis siyang tanggalin. Ayan. Yan yung ilalagay natin mamaya sa ating tinola. Sa mga nanonood po nito, sa mga gusto pa pong makaalam kung ano po yung mga ibang putahe ng Pangasinan na luto, please subscribe na lang po ng aking YouTube channel para ma-notify po kayo lagi. At paklik na rin po yung notification bell po dyan, nang sa ganun po lahat po ng aking ipa-vlog, masundan nyo po at makita nyo na rin. So una, papainit tayo ng kaldero. Yan, painit natin dyan. Tapos lalagyan natin mamaya yan ng mantika. Igigisa natin yung ating sibuyas, bawang, luya. Kasama na rin po yung papaya, manok, para sa ganun po maluto po natin ng maayos. Bali, pag nagtitinola po kasi ako, nilalagay ko po yan po muna sa mantika. Piniprito ko muna para matanggal yung lansa. Yan, so mantika, tapos yung manok, ipiprito po natin, ipa-fried. Kunti lang nilalagay kong mantika. Pag meron kayong margarine, pwede naman siguro. Kaso sa akin po kasi, mantika lang talaga yung nilalagay ko dyan.
Kapag mainit na po yung ating kaldero, iisa-isahin na natin ilalagay yung ating manok na pang tinola. Piprito ko yan hanggang maging fried. Di naman yung totally, basta magkulay brown lang po yan. Para yung lasa po ng ating manok, pag wala tayo kung sakaling nor cubes, yun po yung gagamitin natin, yung kanyang panlasa. Pag naprito yan na naging brown, saka ko lalagyan mamaya ng sibuyas, nalagyan ng luya, bawang para igisa. Yan. So, hayaan muna natin siya. And then, after po niyan mamaya, saka natin siya igigisa. Part po pala ng breast yan, ng ating chicken, na nahati-hati na po, na slice na. Kasi pag may time po kasi na pag nagtitinola ko, minsan yung part po ng pakpak, binubudburan ko rin yan ng konting paminta para yung pinakalasa na rin ng manok, kumapit yung lasa ng paminta para pag kinain natin, hindi po talaga lumalansa yung ating manok. Yung mga iba kasi nilalaga lang nila yan eh. Pero ako, sa Pangasinan kasi, piniprito talaga namin yung manok. Pwede nyo itong gayahin para matikman ninyo yung lasa po niya. Kapag pinrito nyo po muna yung ating manok bago nyo po siya ititinola. So ito na siya. Medyo na-fried na, nagiging brownish na yan. Yan yung pinakasabaw niya. Dadagdag kasi yung mantika ng manok. Yung pagkamantika ng manok na yan, mamaya tatanggalin natin, babawasan natin kasi hindi naman maganda kapag sobrang mantika yung ating tinola. Yan, hanggang sa mag-brown pa, diba? Nakikita nyo yung manok natin, yung sa breast part niya, yung may mga buto, lumalabas yung kanyang mga dugo. So yun, mapiprito yan ng konti hanggang sa mawala para kapag nilagyan mo ng tubig, hindi siya magkakalasa ng malansa. Yun yung pinaka-the best, yung ipiprito muna natin yung ating tinola nang sa ganun po is mas malasa talaga siya. Sa mga iba na nagtitinola na hindi pa nila ginigisa, try nyo pong igisa muna para malasahan nyo talaga yung tinola, lalo na yung mga nagtitinda sa karinderya para sa ganun po, babalik-balikan talaga kayo ng mga customers ninyo. Yun yung kagandahan kung bakit may mga iba talaga is mas masarap na ginigisa yung mga ibang pang-ulam po nila. The best yan pag nag-brown po yan, talagang lasang-lasa. Hindi mo na kailangan gumamit ng ibang panlasa. Pero sa akin, since kami ang kakain, hindi siya pang commercial, so lalagyan ko talaga siya ng seasoning. Yan. Try nyo yan guys, nang sa ganun matikman nyo rin siya. Medyo matagal-tagal nga lang kasi nga syempre fini-fried natin, pero talagang pagtsatsagaan po natin yan kasi kung gusto mong makakain ng masarap, lutuin mo din ng tama. Kaya yun yung may share ko lang sa inyo kung paano lutuin ang masarap na tinola nang hindi po kayo magsisisi, at yun po yung uulit-ulitin yung gagawin pag magluluto po kayo. Ito po yung tinatawag natin na tinola na Pangasinan version. Yan, pwede na. Kulay brown na. So, pwede na natin siyang lagyan ng ating pang-ricado. Yan. Ganyan, kapag nagprito po tayo or naggisa tayo, dapat magiging brown muna yung ating chicken para hindi naman parang hilaw yung ating manok. So, medyo matagal-tagal, medyo mahaba-haba ang ating video. So, pagkatapos niyan, babawasan ko ng oil. Kita nyo, sobrang dami ng mantika. So, pwede pa ito pang gamit sa used oil natin pag sakali na magluluto pa tayo mamaya. Yung used oil niyan, yung tira niyan, ginagamit po yan na pang prito rin minsan ng tuyong isda or kaya yung isda para sa ganun po, hindi sayang, lalo na mahal na ngayon yung mga bilihin. Kaya yung used oil na yan, tinatabi, tapos ginagamit ulit siya. So may natirang konting mantika, isusunod ko na yung sibuyas.
Yan, gigisa natin muna yung sibuyas para sa ganun po magkalasa na po yung ating tinola. Yan, gigisahin mo hanggang maging brown. Susunod mo dyan is yung bawang, yan yung mantika. Yan, so balik ta rin lang natin. Pag nag-brown na yan, saka natin ilalagay ang ating bawang. Yan, ng ating bawang. Kasama na rin mamaya ng luya. Kakasunod. Yan. Para kumapit yung lasa niya doon sa manok. Try nyo to guys na gawin sa tinulang manok ninyo. Nang sa ganun magkaroon pa rin talaga ng lasa. Yung kaldero na ceramic po namin na plate po, yung non-stick plate, maganda po siyang gamitin. Nabili ko rin po yan sa Landers, yung kaldero na yan, isang set yan. Kaya kapag sakali na nagkakaroon ng sunog, mabilis matanggal. Hindi siya katulad ng ibang kaldero. Ayan na yung luya na na-slice. Yan yung isa sa magpapalasa ng ating tinola. Ni-slice namin siya ng patayo na maninipis para makain natin yung luya. Kasi pag malaki mong ilalagay yan, hindi natin makakain yung luya, tinatabi lang nila. Pero pag ganyan kaliliit, mas mabilis lumasa yung kanyang katas. At the same time, mas mabilis maisubo. Hindi mo na mamalayan, nakakain mo na. Tayin lang natin siya. Yan. Yan, lalagyan na natin siya ng tubig. 2 basong tubig. Since marami kami sa bahay, dadagdagan natin ng tubig. 2 baso. Tubig na siya yan. So, bali 2 baso. Tapos, pakukuluan natin siya. Babalikan natin yan mamaya kapag kumulo na. Saka na rin natin ilalagay yung ating mga ingredients na papaya at malunggay. Tsaka sili na rin na hinarvest natin sa likod ng bahay. So, ayan. Kumulo ng ating tinola. Pansin nyo, kulay brown yung ating sabaw. So, ibig sabihin, mas malasa. Ayan. Tapos, dyan na rin natin isusunod ilalagay ang ating Knorr chicken. Hindi mawawala ang ating Knorr cubes chicken. Yan, yung Knorr cubes natin. Isang buong Knorr cubes ang aking nilalagay. Yan. Tapos, pagkatapos po nalagyan ng ating Knorr cubes, hayaan natin siyang matunaw. At saka natin yan isusunod mamaya ang ating papaya. Yan, kulong-kulo na siya. Pero yung sabaw niya, kulay brown. Hindi siya yung kulay puti. Yun na yung sili natin. Lalagay na natin para hindi siya sobrang luto. Hindi rin siya yung hilaw. Hindi rin siya sobrang anghang. Tamang-tama lang. Yan na yung papaya na pinatong na natin dyan. Yan, hahaluin natin. Tapos, tatakpan na rin po natin. Saka natin yan babalikan mamaya. Pagkatapos niyan na kumulo ulit, saka natin siya ulit titimplahan. Lalagyan ulit natin yan ng pangtimpla. Dinagdagan ko ng tubig kasi kukulo pa yan. Para yung pag-moist ng kanyang tubig dyan, mag-evaporate yun yung kapalit niya. Pero yung lasa niya, tama na yan. Hindi na rin ako naglalagay ng asin pag meron tayong Knorr cubes kasi mamaya lalagyan na rin natin siya ng panlasa na magic sarap.
Ayan, ang ating magic sarap. Maggi. Baka naman. Ayan, titimplahan natin siya ng magic sarap. Saka natin siya lagyan ng konting paminta. Yan ang aming tinola. Ala Pangasinan. Yan na siya, guys. Papakuluan na lang natin ulit siya. Tapos, after nyan, isusunod na natin yung ating Chinese malunggay. So, lalagyan ko siya ng ating tinatawag na patis or fish sauce. Yan. Para mas masarap. Patis kasi nilalagay ko pag ako po ay nagtitinola para talagang yung lasang-lasa po natin yung kanyang alat. Yan. Kahit kunting manok lang yan, as long as maraming gulay, tapos malasa yung iyong tinola, ulam na. Takpan muna natin siya, guys. Tapos balikan natin siya mamaya kapag mga after a minutes. Ayan, makulo na ang ating tinola. Kumukulo na siya. Luto na rin yung ating papaya. Mas masarap pag medyo half-cook yung papaya natin. Hindi yung overcook para hindi matanggal yung kanyang lasa. Lalo na kapag yan is talagang niluto mo at hilaw pa. Mas masarap pag half-cook yan. Yan. Kita nyo siya. Brown na yung kanyang sabaw. Doon na rin natin ilalagay yung ating Chinese malunggay. Pagkatapos niyan, saka natin siya ulit tatakpan. Try nyo yan pag meron kayong Chinese malunggay sa bahay. Try nyo po siyang subukang ihalo sa inyong malunggay or kaya sa ibang luto. Kagaya ng munggo. Pwede nyo siyang ihalo. Para rin yung natural na malunggay natin. Pero para sa akin, mas malasa at mas masarap yung ating Chinese malunggay. Siya. Takpan ulit. And after nyan, ayan, pwede na. Pwede na natin siyang haluin at pwede na natin siyang iulam. Ayan, takpan natin ulit. Then after nyan, yun na po yung ating sasandukin. Sa mga gusto mag-subscribe at mag-try po nyan, salamat! Salamat, guys! Bali, follow nyo na lang po ako at subscribe. So, ito na po yung ating tinolang Pangasinan version. Bye-bye!